Nakahanda at mayroon naman pong maigting na koordinasyon ang mga lokal po na pamahalaan na dinadaluyan po ng Agno River sa San Roque Power Corporation bago pa mag-umpisang magpakawala ng tubig ang San Roque Dam kahapon. Sa naging panayam po ng IFM News Dagupan kay San Manuel Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Christopher Balieras, personal na umano silang humiling sa pamunuan po ng San Roque Dam Power Corporation na maging una sila o isa sila sa mga maging una na abisuhan ng dam release bilang unang bayan na dadaluyan sa pagbubukas ng gate. Ayon naman kila Villasis sa Singan MDRRMO Engineer Erwin Policarpio at Engineer Eleuterio Laroya, maaga nang naabisuhan ang mga nasa 10 barangay mula sa 2 bayan na malapit sa Agno River na maagap na pagbabantay sa level ng tubig maging ang nakahandang heavy rescue vehicles upang sumaklolo sakaling kailanganin ang rescue. Bilang karagdagan naman, pinatunog din ang early warning systems o sirena sa mga bayan po para sa kaalaman po ng mga residente. Samantala, bilang tugon naman sa dam release, nagpatupad naman ng force evacuation ng lokal na pamahalaan ng Aguilar sa mga residente nito na nakatira malapit sa mga barangay na nakapaligid po sa Agno River. Base po sa San Roque Power Corporation, isang gate lamang ng dam ang bubuksan na magpapakawala ng nasa 0.5 metro o bawas po ng 65 cubic meters kada segundo. IFM News. IFM News. IFM News.